yung lugar kung saan mo spend yung last days of your life. Yun bang, kasi alam naman ng lahat na talaga at alam niya ng lolo niya na ilang araw na lang yung buhay niya. Hello everyone! Welcome back sa ating channel. And 5 o'clock na pala siya ng hapon, kakatapos ko lang mag-work. And pumasok lang ako dito sa room guys kasi inayos ko yung buhok ko because whole day today, parang wala akong pakialam sa sarili ko ba. Like, yeah, I wasn't really myself. So that's why I came here after work and sinuklay ko yung buhok ko guys kasi para talaga akong, guys, walang may-ari guys ba. So, pasensya na last night hindi ko natapos yung vlog kasi guys, hindi ko talaga kinaya. I was too upset and hindi ko na alam kung anong sasabihin ko guys, kaya kinlose ko na lang yung vlog. Even today, very quiet kami dito sa bahay kasi nga everyone's upset, especially si Mike dahil nga sa balita na natanggap namin kagabi. Hindi siya nag-work today kasi he was very down and naano lang siya guys, parang nasa loob lang siya ng kwarto, parang nagmukmuk siya konti and I let him naman kasi I know the feeling. Ako nasaktan ako, sobrang sakit din para sa akin yung balita, but I think nafe-feel ko si Mike, yung side ni Mike kasi alam nyo, si Mike kasi never pa siyang nawalan ng mahal sa buhay na very close sa kanya kasi lahat ng lolo tsaka lola niya, tapos yung parents niya buhay pa silang lahat and hindi niya talaga naranasan yung mawalan ng yung mahal sa buhay ba na very close sa kanya. Kaya yun, I know hindi pa nawawala yung lolo niya, no, but yung sabi ng doktor na may taning na yung buhay niya, na 7 days na lang, very masakit yun sa dibdib, yung marinig mo yung ganun. Kaya bukas ng hapon, idadrive ko si Mike doon papunta sa hospital para kausapin yung lolo niya. And yun nga sabi ko sa vlog ko kagabi, ayaw daw ng lolo niya na pumasok kami ni Paris kasi sobrang masasaktan daw siya pag nakita niya si Paris. So, kaya irerespeto namin yung gusto niya. And very sad kami dito sa bahay today. And parang wala lang sigla guys. Kaya yun nga sabi ko pagkatapos ko ng work, pag 5 o'clock talaga, ayun, umalis na ako, hindi na ako humarap sa computer ko. And ayun, ayos na ako ng buhok para naman kumanda ulit yung mood natin. But si Paris pala still having a nap kahit late na yan siya nagising kasi kaninang umaga kasi late siyang pumunta ng bed last night. Kaya yun, matagal siyang nagnap and it's already 5 something ngayon. Ewan ko nasan ba yung phone ko. Pero yeah, yung ginawa ko lang pala, i-off natin yung lights. Inon ko kasi very madilim. So, yung ginawa ko lang pala, nagluto ako ng ng pasta para kay Paris. Para pagkagising niya, baka gutumin siya. May pagkain siya. Tapos si si Mike, andyan lang sa nanonood siya ng movie. Pero yun nga, sabi ko, wala siyang inik-inik. Ito yung niluto ko para kay Paris guys. So, pasta lang. Sinabi ko naman sa inyo, diba, na very picky si Paris sa pagkain niya. And, gustong-gusto niya yung pasta guys. Alam niyo, hindi ko nalalagyan ng sauce. Kasi pag lagyan ko ng sauce, ayaw na talagang kainin. So, yung nilalagay ko is salt lang talaga. So, very plain lang yung pagkain niya. Pero, hindi naman ako nag-aalala kasi bini-breastfeed ko pa rin naman siya. So, okay lang na hindi siya medyo sa mga pagkain. At least, nakukuha pa rin niya yung sustansya. Alam niyo guys, it's been like this all day. Ayan, oh. Sobrang ginaw. And hindi talaga nagpakita si Mr. Sun today. Nakikiiyak din siya katulad sa amin. Super wet.
Kahit kaninang ano lang, umaga, kahit nung ano, lunchtime, ganito talaga siya guys. Wala talagang araw. Parang gabi lang siya all day. Alam niyo guys, anong oras na si Paris hindi pa rin nagising. Naluto ko na yung ano niya, yung pasta niya. Tapos gigisingin ko na yun siya very shortly. Magluluto sana ako ng sinigang ba. Ayan, nilabas ko na yung karne. And then I realized na wala na pala kaming bigas. Kasi ilang araw na rin akong hindi kumakain ng bigas. Kaya hindi ko napansin na wala na. Kaya kailangan kong bumili bukas. So, naisipan ko na mag-noodles na lang kami ni Mike. Ayan. So, yung noodles na gagamitin namin is this one. Hindi ko mabasa-basa. It's a product of Thailand. Tingnan nyo. Kaya hindi ko mabasa-basa yung nakasulat. But, yeah. Parang ano lang siya, guys. Parang quick chow lang. Ganun. But this one is instant noodles, shrimp, tom yum flavor. Ayan. So, dalawa yung nandito kasi para sa amin ni Mike. And, yan. Bukas na lang ako kakain ng sabaw. Sabaw sana ng, guys, ng pork yung gusto ko kasi basta, guys, parang pag ganito ang panahon, maulan-ulan, ang sarap basta, may soup, diba? Ang dilim-dilim, my God. Gisingin na natin si Madam Paris, guys, kasi anong oras na? Hala. The same pa rin yung plaster niya, guys. Hindi talaga siya nag-move. Ayan. Hala, naunsa naman. Baby girl. Princess. Ang himbing ng tulog niya, guys. Uy. Pero gabi na kasi, guys. 6 o'clock na. Hindi na naman to siya matulog ng maaga. Baby girl. Oh, wake up na, honey. It's late naman. It's 6 o'clock na. Wake up na. Mama cooked something for you. We got noodles. No. Come on. No. Come on. No. Okay. Ang laki na ng anak ko, guys. Ay. My Lord. Tingnan nyo, Ayaw niyang gumising. Nak, I got the food ready for you, Nak. Hindi na po ka matulog unya sa'yo. Maginaw kasi, guys. Kaya, ayan siya. Very comfortable yan siya sa tulog niya. Lalo na yung paan niya. Naanuhan ng blanket. Yung window natin, hindi pa natin na-close. Lord. Anak. Kami na. Ayan, guys. Nilagyan ko ng unan dyan in case na mag-roll siya ba. Basta matagak. Na wala man siya nag-move. Wala, ayaw niyang gumising man. Maybe I'll give her another 5 minutes. I'll come back. So, ihahanda ko na lang yung pagkain ni Paris. Para, pagkatapos nito, gigisingin ko na siya. Para kumain. Hopefully, gutom si baby girl. Hala, guys. Ayaw na talagang gumising. Komportable talaga si Madam. So, nilagay ko na lahat, guys, dyan. And, pabuka lang na to, guys. But, that's really it. Guys, yung packet. Ayan. Product of Thailand. Alam niyo bakit may mga ganito kami? Kasi, si Mike kasi, he used to live in Thailand before. Nakalimutan ko anong year, but, yun. Kaya, mahal na mahal niya yung mga Thai food, tsaka nakakapagsalita rin siya ng Thai. Eugene. Loli's family, akong friendship. Day, taga ko man ka, day. Thailand mga sa una, basin og nagtabo na mo dani akong darling. But yeah. Yeah, he's really good at speaking Thai. Like he's very fluent and
yung accent din niya, parang kuhang-kuha din niya. Minsan nga, ipaano ko yan siya, magsalita ng Thai. Yeah. Kaya marami kaming mga Thai noodles. Kasi favorite. Nandito ako sa kwarto ngayon. Ayaw pa rin magising ng baby girl natin. Ayan. Tulog na tulog pa rin. Alam niyo guys, may iba na namang nakatanggap na naman ng tawag si Mike just a while ago. Mga ilang minuto lang na nakalipas. Nakatanggap siya ng tawag galing sa tiyuhin niya. Siya talaga yung nag-aalaga kay yung sa lolo niya ba. Yung balita pala na natanggap namin guys just a while ago. 'Di ba yung lolo ni Mike nasa hospital. I think i-move like right now, i-move siya sa palliative care. So, kung hindi niyo pa alam yung palliative care, guys, yun yung lugar kung saan mo spend yung last days of your life. Yun bang, kasi alam naman ng lahat na talaga at alam niya ng lolo niya na ilang araw na lang yung buhay niya. And, yun, sa place na, sa palliative care, yun bang, maalagaan siya ng mabuti, yung bang, may spend niya yung last days of his life na masaya siya, na he'll get all the care that he needs. Every time na umupo ako and maalala ko siya, umiiyak ako ng umiiyak guys. And I'm trying to be strong for Mike as well. Hello, sweetie. And yun nga, sabi ko nga, malayo na siya sa amin kasi mga maybe 3 hours yung drive. Sabi ko kay Mike na is it okay pa ba na mabisita siya bukas kasi nga 'di ba? Hello, sweetie. Kasi nga bukas sana yung yung makikita sila. And kasi nga i-transfer na siya sa palliative care. Sabi ko, i-check mo kung pwede pa rin ba siyang bisitahin kasi it's very sad naman guys na kahit yung huling paalam ba nila, kahit naman yun lang maibigay sa kanya. Yeah, they'll What come did you to say? us and then just wait till I call them. What would you like? Egg. Egg? More egg? I'll get Jovi. Yeah, I'll get Jovi. The bean. I'll get Jovi to call you Bean? Throw it in the bin? when she's like on the way. Mama, for the bean. Yeah, throw that in the bin? For the bean. Yeah, okay. How many eggs do you want? That one. 1, okay. Mama will get you egg. Sit down here, okay? Mama get you an No, egg. I don't think so. Say hi. Ah. Hi. Yeah. Say hi ba? Open it. Alright then, I'll see you. Do you know how to open it? Princess. Yeah. Yan guys, oh. Yan yung binili namin kahapon para sa mansari namin ng daddy niya. Mommy, dummy. Yeah, that's right. What's the color of the egg? Black. Huh? Black. Black. Di mo na, black na. What is it? Taste black. It's brown naman. Oh, sa ilalong brown. Brown. Open. Open. Yummy, yummy? Yummy, yummy in the tummy. Oh. It's sad. Ada. It's there. It's there. Just baby. Egg. Hindi ko kaya ang feeling sa labas, guys. Oy. Mike is really sad. Very sad. Kakatawag ko lang pala sa boss ko tsaka sa manager ko kasi take ko yung leave bukas. Kasi nga, almost 3 hours yung drive doon, tapos 3 hours pabalik. Like, it will take the whole day. Kaya sabi ko, I'll just take the whole day tomorrow off. And, yeah. Yun yung ganap natin bukas. And,
Tomorrow, I can't imagine. It's gonna be a really sad day. Really sad day. But that's it, guys. Magbababay na ako. Ano ko na lang. I'll see if maka-vlog ako bukas. But for now, I'm just gonna go and see Mike. Kasi alam kong very upset siya. Lord buhay. But yeah, ingat tayong lahat, guys. I'll just see you again soon in the next video.